Hi mga kapolda, nandito ako sa may Arayat, Pampanga. Dito sa may Rodriguez Farm. Dadaanan natin yung kanilang forest sanctuary. Ayan, yung forest sanctuary trails. Oh, pasok tayo rito. Op. So, ayun siya. Susundan lang natin yan hanggang dun sa dulo. Yeah. Magandang ano to, exercise sa katawan, yung lakad. Today, ayan, ang oras ngayon ay nasa past 2 ng hapon. Mas maganda maglakad-lakad dito ngayon kasi hindi siya mainit dahil nga sa mga punong kahoy. Ayan. Although medyo ano na siya kasi summer, yung mga dahon niya konti na lang, may nakakalusot na init pero hindi siya gaanong kasakit yung init. Ayan, medyo nakakahinga lang siya. Ang entrance dito is 50 pesos per head. Pag nature lover ka, bagay rito, bagay sa'yo rito pag nature lover ka. Buti ngayon walang masyadong tao. Nandun kasi sila sa cafe, kasi tanghalin tapat. So ako, sabi ko ikot na ako para walang masyadong tao. Wala talagang tao. Yan yung narinig nyo ngayon. Yan yung daan. Yan, paakyat at saka pababa kasi nasa tuktok po ng bundok. Yan siya. Ayan, may mga tao na rin sa likod. Ayan. Nakakahingal na. Ayan, pakyat. O, solo naman, Kla. Solo naman. Kla. Hingal. Ayun na. Pag medyo mabilis-bilis ka, matatapos na ito mga almost 4 minutes. Pero kung babagalan mo dahil nakakahingal, aabutan ka mga 5 minutes. Yeah. Ayan. Pero mo. Ayan, dyan nagtatapos. Ayan. Pupunta na tayo sa kanilang main na hinihingal ako sa kape Sinukuan. Diyan may mga kape. Ayan, may mga pagkain. Pakita ko sa inyo pakita ko sa inyo yung daanan paakyat. Ayun yan, diyan paakyat rito. Tapos pagpabalik mo sa baba, nandyan din, napakatarik. Ayan ako po. Siguro maganda rito pag gabi kasi yung kanilang papuntang ayan, may mga heart pero siguro may mga ilaw. Yan yung kapehan, kape Sinukuan nandyan. So punta tayo sa ano nila, tree nest na sinasabi. Grabe, hiningal ako, pinawisan ako. Magkakape tayo mamaya dyan. Try natin yung kanilang mga food. Yan. Ay, nalapad naman ang parking rito O ayan, mga parking yan sa side. Tapos marami rito mga riders. Kasi ngayong paakyat
napaka tarik talaga. Ayan ang mga motor. Nandito tayo sa kabila. Oh, siniguelas. Oh, may mga bunga na. Siniguelas. Ayun oh, daming bunga oh. Yung kanilang siniguelas. Alam, napaka-relax dito. Mahangin. Nakakapagod. Grabe. Ayun yung kanilang tree nest. Ayun yung kanilang tree nest. Ayun, dito tayo akyat. Akyat tayo. Dahan-dahan lang kasi may puno. Yan. Okay, nandito tayo sa tuktok. Hiningal ako. Pagdating sa tuktok, ganyan. Ganyan ang nest nila. Sama lang yung upo. Upang-upo. Pagod na pagod. Kasi natatuktok na kami. Yan.